Hello guys, sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang escape sequences sa Python. So sa video na ito, i-discuss natin ang string formatting. But first, pag-usapan muna natin kung ano ba ang string. String is a set of characters. Pag sinabing characters, ito ay letters. Okay? Example is yung pangalan ko na Nilda. So, merong five na letters or five characters. So, consider yung Nilda as string. Okay, so yun po ang basic info about string. So, sa video na ito, i-display natin itong buong ito using Python programming language. So, dahil cellphone ang gamit ko, Android phone, We will be using the PyDroid. Pero same lang po yung code niya kapag sa computer or laptop nyo siya ginawa or kinode. Okay, so punta tayo sa PyDroid. Take note, kayo po ibsis, So dapat Python ang gagamitin nating programming language. Kapag comsci uh, ka naman, ang gagamitin is C++. So you, uh, you will be using CXXDroid. Kapag IT ka naman, you will be using Java programming language. So, pwede mong gamitin si JVDroid. So, dito, dito tayo sa PyDroid 3. This is a Python, Python 3 compiler para sa Android phone. So, ayan. Kopyahin natin. Activity 1. So, para ma-display natin yung word na activity 1 using Python, we will, we will be using the print function. So, napaka-ikli lang. Unlike sa Java and C++. So, napaka-simple. Ang gagamitin mo lang is the print function. Print, open parenthesis, and then double quote. Then, ilalagay mo yung gusto mong ilagay sa loob. So, sa example natin, activity 1. Ayan. Then, no need na po ang semicolon, unlike sa other programming language. So dito hindi mo na kailangan si semicolon. Then i-run natin. So click lang natin yung parang play button dito sa right side, itong yellow. Yan. So activity 1. Ganun lang po kasimple si Python, walang masyadong arte-arte. Next, yung ating susunod na gagawin is yung The quick brown fox jumps over the lazy dog. Ayan. So, di-display natin siya using print. So, pag, pag nag-display tayo guys ng string, print, print function lang po yung gagamitin natin. So, the quick brown fox jumps over the lazy dog. Ayan. So, i-run natin. Ayan. Nandun na siya sa baba. Automatic kasi kapag nag-type ka ng print, ayan, pag nag-type ka ng print na pangalawa, yung word na ilalagay mo sa loob niya is pupunta sa baba kapag niran mo siya. Kaya ito po yung output niya. Next is the quick brown fox ulit. Ayun nga pala, meron pa pong isang space before yung ating the quick brown fox na una. So meron tayong two ways para dyan pwedeng print ulit, walang laman, so meaning space, new line. Ayan, so nagkaroon tayo ng space between activity 1 and yung the quick brown fox. Okay, huwag natin gamitin yung print. Ang gamitin natin is yung sequence type sa Python. We have the new line and the tab. So dito, backslash n is used para sa new line. So instead na print, yung gagamitin natin, new line na lang. So, ang gagawin natin, yung pangalawang print, lagyan natin ng backslash n. Okay? And then, run natin. Ayan, bumaba na po siya. Yun po yung gamit ni backslash n. Okay, next is the quick brown fox ulit. Ayan. Pwede mo i-copy paste yan, pero mas prefer kong i-code na lang muna kasi nasa basic tayo. The quick brown fox jumps over the lazy dog. So, kapag print, ang nilagay natin, automatic, bababa na yung nasa loob ng parenthesis. Ayan, the quick brown fox. Next, yan, the quick brown fox ulit, pero may big space before yung word na the quick. Sabi sabihin, gagamit tayo dito ng backslash T or yung tinatawag nating tab so print i type ko ulit the quick brown fox jumps over the lazy dog so dito meron tayong isang malaking space so before yung the quick lagyan natin ng backslash t okay and then i run natin. Ayan. So, mayroon ng malaking space. Next na line. The quick brown fox ulit. So, gagawin natin dyan is i-display natin muna bago natin siya hahatiin. So, ginagawa po natin is string formatting. Jumps over the lazy dog. Ayan. So, pag niran natin, nasa baba na siya. Pero sa output natin, ang gusto natin is ganito. The quick brown fox, pagkatapos, mahahati yung jumps nasa baba. So, meaning new line. Tapos, yung jumps is my space before mag-display yung jumps. So, hatiin natin yung fox saka jumps. So, between fox and jumps dito ayan lagyan natin ng backslash n meaning yung after ng backslash n new line kaagad okay so yon, jumps over the lazy dog pero yung ating output na gusto ay big space so lalagyan natin ng backslash t before yung word na jumps din. para bumaba. Ayun. 'Yon. Okay? So 'yun po 'yung ating code. So the quick brown fox so, tama po ba 'yung ating example? Tama ba na na-code natin? So yes, so correct. How about yung activity 1? Kung gusto mo siyang ipagitna, gamit ka lang ng maraming backslash T example. Uh, kapag kasi isang backslash T lang, isang malaking space. Kapag dagdagan mo siya, syempre, lalaki di ulit yung space. So, backslash T, nabawa, tatlo ang ating nilagay. Okay? Pasensya na po kung may maingay. Activity 1. Ayan, so nakagitna na po siya. So, tansyahin lang ninyo para makuha nyo yung tamang output. Ang tanong dyan, guys, Ma'am, pwede bang isang print lang yan lahat? Yes, pwede po. So, yun po yung magiging bonus activity nyo. So, bonus activity is plus 10 sa unang makakagawa ng ating example na isang print na function lang ang gamit. Paki-upload po sa ating group chat sa messenger. Meron po kayong activity sa Google Classroom. Yun po ang inyong gagawin. Okay? So, plus 10 po para sa bonus point.